This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. Good day, everyone. Welcome to a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. It is our 8th season. Ito po ang Let's Talk at ako po si Derek Gonzalez. This week po, ang ating bisita ay kumbaga, I am really deeply honored at naging bisita ho natin siya sa show na ito. At hindi lang po yan, at isa ko rin excited kasi nga po ay nakita ulit kami for a past ilang years na rin ho kami hindi nakita. And of course, the man who lifted his municipality from 4th class and now it is now a 1st class municipality. The man of the hour, kanga. He is the man with courage and determination. Ladies and gentlemen, let's talk to Honorable Roque June Versosa Jr., Mayor of the Municipality of Tagudin, Ilocos Sur. Hello, Mayor. Hi, Direct. Welcome to Let's Talk. Thank you so much. Thank you for inviting me here. Let's talk. Maraming salamat. Alam ko busy kayo. At least pinaulakan yung aming invitation. Oh, no. At yun na nga, sabi ko, it's been a long time. The last time na nag-met tayo was about 2008. Mga ganun. It's 2008. Hindi ko na rin maalala, pero I'm sure I've seen you before. Yes. In the municipality of Tagudin. Yeah, I enjoyed it very much. Especially yung pinopromote pa natin ng isang kalamansi. Yes. One town, one product. Oo. But anyways, before we move on with the one town, one product, Mayor, gusto ko munang kumustahin. Ikaw, kumusta ka na? Kumusta ang trabaho natin? Mabuti naman. I'm on my last term as a mayor in Tagudin at ginagawa ko pa rin yung aking mga naiiwang programa at tinatapos ko sana matapos ko hanggang June 30. Kaya mo pa naman ho yan eh. Tapos, yun nga po, you've been the mayor ng Tagudin for the past 3 terms, ika nga, no? So, gusto ko muna malaman, kumusta ang Tagudin noon at i-compare mo sa ngayon? Ano ang mga pinagbago? Ano ang mga developments na after your 3 terms? Well, ang Tagudin kasi noon, nung inabutan ko, noong year 2004, it's a 4th class municipality. And in year 2010, naging bracketed 1st class municipality siya. From a 33 million to 111 million. So doon na-gauge yung bayan ng Tagudin. And kinukumusta mo na rin lang ang Tagudin. Malaki ang pinagbago. Ang pinagbago niya sa akin ay hindi yung mga awards, yung taas siya ng 1st class, galing sa 4th class, kundi yung na-transform yung tao na yumakap ng magagandang programa. Ibig sabihin yung programa talaga na makakatulong din sa kanila. So, sa tingin ko, yun yung verifiable indicators na nakita ko sa aking pamamahala bilang isang mayor. Yeah, so bago natin pag-usapan yung mga developments talaga, kasi ako, I assure myself, ako kasi nakikita ko kapag dumadaan ako papunta, kasi kino-compare ko yung 2008 at yung nga, pagdating ng itong taon na to, marami talagang pagbabago sa Tagudin, and I-enjoy it, especially ang market. Mamaya pag-usapan natin yan. But ito muna, Mayor, ha? So, before you entered sa politics, you were a police Manila, am I correct? Tama ba? Or you're a policeman? I'm a policeman. Pero nag-police Manila ka ba? I started as a patrolman dun sa Manila, year 1980. Okay. And then, so, tell us about this. Kung paano kayo humantong sa decision na pasukin ang politika. Bakit? Of course, actually, punta muna tayo sa police. Nung nag-police kasi ako, ay kagagraduate ko lang ng pagka-engineer, no? Engineering graduate. Anong electronic communication engineer. Okay, and then I applied in PLDT before. I was taking my time. Padalhan na nila ako ng sulat para approval ng aking pagiging PLDT employee. Tanggap na ako actually doon, pero hinintay ko. Pero hanggang inaabot ako ng 1990, hindi ako nakatanggap. Nag-apply muna ako sa ibang mga pag-a-applyan. And one of the institution or one of the company
ay yung PNP. INP pa ng PCINP. PCI, o INP. Oo, PCINP. So, nag-apply ako doon. Agad-agad kinuha nila ako kasi inhinyero ako kasi by profession eh. Oo. So, electronic It's a 5-year course, di ba? 5-year course yun, ACE yun. So, agad-agad tinanggap nila ako. So, agad tinanggap nila ako. May sweldo naman. Nag-training na ako at doon na ako nag-umpisa. Then after 8 years of being in the pit and the investigation section, I applied for lateral entry. Actually, na-promote na ako patrolman first class, police corporal, then appoint ako as lieutenant because of my course na engineering. Pero alam mo, Direk, ang pangarap ko lang noon nung nasa Manila Police ako ay maging sarhento lang ng Manila Police. Hindi ko pinangarap maging opisyal. Much more maging mayor. Much more maging kandidato ngayon ng gobernador. So, napakababa lang ng aking plano sa buhay noon. Papag-aaral ko lang yung 6 na anak kong lalaki, kako. Ay, tama na. Okay na sa akin. Sarhento lang, maligaya na ako. Pero, well, you will never know kung ano yung destiny bibigay sa iyo ng taas. So, I really believe that if your calling is this, wala kang magagawa. Kundi tanggapin na lang talaga. Don't ever interfere with whatever God's calling sa'yo. So, balik lang muna tayo doon. So, yung naging, sa Manila pa, yung nasa INP ka pa dati, at nasa investigating section ka pa, nakama. So, yung doon na yun, yung buhay mo doon as sabi mo nga, di ba, sabi mo gusto mo lang, is parang maging sarhento. Okay na ako. So, ngayon, calling for the politics, di nga natin sabi mo kanina, hindi natin mapigilan yan, darating at kanyan ang darating. Pero, paano ka napunta sa politics? Sino ang nag-udyok sa iyo? Or somebody ba may nag-invite sa iyo na umuwi ka sa atin sa Tagudin at kailangan tumakbo ka ng mayor? Parang ganun ba? Marami rin nagsasabi noon sa akin noon nung I was already then a police captain. Kasi yung mayor namin doon ay uncle ko. Uncle ko by Avinity. So, sinasabi nila na tulungan ko siya at baka sakali kumandidato ka rin. So, nagkaroon din ako ng idea na okay itong pero never na inisip ko agad na maging mayor agad. Then, nung nagkapitan na ako, maraming nagpo-float ng aking pangalan. Pumasok ka muna, naging kapitan ka muna bago ka nag-mayor ba? Ganun ba yan? Hindi, kapitan kasi sa police. Sa police na. Okay. Nung tinyente ako, naging kapitan, naging major, naging colonel kasi ako. So when I was a captain, marami nagpo-float yung pangalan ko na pwede ako maging mayor doon sa bayan namin. So pino-float lang nila, pero hindi naman ako seryoso. Pero siyempre, dahil nakikilala ka sa larangan ng politika, medyo hindi naman ako hipokrito na hindi ako naliligayan, nasisihan. So, parang nagkaroon din ako ng idea na why not? Parang gano'n. Pero hindi ko kayo nag-serve na parang, di ba naging chief of police kayo sa Tagudinary? Hindi talaga. Hindi kayo yung... Manila lahat. Manila lahat ako. So, okay. So, first term, tumakbo ka, mayor agad ho yun, di ba? Mayor agad. Nanalo agad. Hindi. Nung 2001, lumaban ako 2001. Okay. Nanalo. Hindi ka nanalo. Oo. And then, bumalik ka na ng 2004. Now, nung manalo ka nung 2004, may mga criticism ba na ikaw natanggap? Ano yung mga criticism nila na sinasabi nila sa iyo na, okay, uncle mo ay naging mayor, but ikaw, as a part, wala kang background when it comes to politics. So, ano mga criticism ang mga natanggap mo nun? Marami, direct. Like for example, yung mga unpopular decisions ko nung kaupo ko lang. There were so many unpopular decisions na nagawa ko na dahil na lang alam ko makakatulong sa karamihan yon, ay talagang itinaguyod ko at sinuportahan ko. So, at the end of the day, yung mga nag-criticize noon, wala yan, hanggang first term lang yan. Baka hindi pa nga niya abutin ng 3 taon yan, mga ganun. Pero never na, never na pinakinggan ko sa tenga ko, nilagay ko sa puso, kundi pinakinggan ko lang, pero nilabas ko rin sa kabilang tenga. Pwede ba malaman kung ano yun? Anong klaseng decision yun? Alam mo kasi, ang Tagudin, pero de Lesbones, sa mga umuunang umupuno, ang Tagudin kasi is a traditional town . It's a traditional town na yung mga
yung mga pwedeng gawin na hindi nagawa ng ating mga naging leader noon. Siyempre may mga innovations ako galing kasi ako sa pulis Galing ka pa Manila. Galing pa Manila. So disciplinary, napakataas ang discipline na inabot ko sa pulis So nung umupo ako, talagang pinakita ko na eto yung tama. Eto yung dapat gawin. At yun ang ginawa ko. Yung mga unpopular decisions na yun. Like for example, nung unang upo ko sa bayan ng Tagudin, eksaktong tama-tama naman nagtaas ang BIR ng every 5 years kasi pag nagtaas sila ng ng mga taxes So inabutan ako 204 pa lang. Sabi nila, kaupo lang yan, nagtaas na kagad ng taxes. Pero yun ang batas. Yun ang mandado ng batas. So wala akong magawa. So I applied it. Yeah. But you said Tagudin was just a traditional town, no? Nung ikaw umupo. Why? How was Tagudin before? Is it para bang layback lang siya? Kung ano meron, okay lang. Tapos, kumusta mga tao noon nung ikaw unang umupo? Actually, hanggang ngayon naman, very conservative pa rin ang Tagudin. Very wise voter yan. Naniniwala sa pagyakap ng tamang gobyerno ang mga taga-Tagudin. Kaya nung umupo ako, nakita nila na ang aking bayan ay hindi pa urong, kundi pa unlad, ay talagang sinuportahan na nila ako. And ito nga kasi ang Tagudin is almost this the last town, no? Going south. So ilang hakbang lang, La Union na So hindi ba nagkaroon ng parabang yung mixed culture from La Unionen to Ilocos Sur? Maganda yung tanong na yan, Direk. Pero ang Tagudin kasi, it's about merong about 600 to 700 meters away from the boundary of La Union na walang katao-tao doon, kundi yung bridge lang. Oo nga, oo. So, yung mga tao sa La Union ay kakaiba talaga sa Tagudin. So, hindi nagkaroon ng mix culture. Wala naman. Okay, good. So, now, aside sa criticism na yun, sabi mo, hindi mo naman nilagay yan sa utak mo at saka sa puso mo. Pinasok mo sa isang tenga at pinalabas mo sa kabila. So, how do you do it, Mayor? Like, for example, siyempre, sa pagkakabalita na ang kalamis, marami talaga yung nagkikriticize sa'yo. Just like what you said, hindi aabot yan ng 3 taon. Ngayon, umabot ka na nga ng 3 terms. So, ano yung baga is, yung power, o ano yung ginagawa mo para lang pabaliwalain yung criticism na yun, aside din palabasin sa kabilang tenga? How do you challenge it? May prinsipyo kasi ako na hindi ko may mensahe noon. Pero ngayon, nakikita ko na yung mensahe para dyan sa tanong mo na yan. Pag gumawa ka ng tama, may masasabi ang taong bayan. Pag gumawa ka ng mali, may masasabi rin ang taong bayan sa'yo. Bakit hindi ka nalang gumawa ng tama? May masasabi man ng taong bayan, tama yung ginawa mo. So, sa akin, yun yung parang ginamit kong rasyonale o prinsipyo. Na ang paggawa ng tama, hindi ka talaga mawawala. Pag ginawa mo yung tama, kahit may masabi ang taong bayan, kahit anong sabihin nila, tama yung ginawa mo Nasa tuwid na daan. Nasa tuwid na daan yan Oo. You said when umupo ka was the Tagudin 4th class. Ngayon 2010 siya naging 1st class. Bakit ganun kabilis? Anong ginawa mo, Mayor? Hindi ko rin alam hindi ko rin namalayan. Pero sa totoo lang, honestly, hindi ko rin namalayan. Basta ako ang ginagawa. Very passionate kasi ako magtrabaho. Talagang hindi ko pinababayaan ang mga programa kasi na dumarating. O plinano namin. Ang talagang isa sa mga may attribute ko sa sarili ko, yung pagka-passionate ng trabaho. Very responsible kasi ako talaga pagdating sa mga akmang na ibibigay sa akin. Kahit nung nasa pulis ako, 10 general ang mga dinaanan ko na mga naging boss ko. Ni isa sa kanila ay nila akong tanggalin dahil siguro nagugustuhan nila ako. Pag nag-request naman ako ng reassignment, pinipigilan nila ako. So I would rather say that I am really very passionate with respect to my job, kung ano man yung pagiging mayor, talagang very passionate kung ginawa yung bayan kung gano'n mangyari. Before we pause for a break, Mayor, gusto ko na tanungin, since you came from a military training, police, and now you became mayor, so anong klaseng mayor ka? Ikaw ba isang disciplinary
disciplinary na instricto na mayor na tipong may pagka-police, may command pagdating? Medyo konti yun na direct. Hindi ko maalis yun kasi galing nga tayo sa police. Pero Sa inspection department ka pa ba din? Investigation. Investigation, Sa yes, beat. sir. Yeah. Siyempre, humawak din ako ng tao bago naging mayor. So talagang ang pulis kasi matitigas din ang ulo. Siyempre, nung naging mayor din ako, may mangilan-ngilan din matigas ang ulo. So, medyo, may konting disiplina lang. Pero never na nangurot ako, nambatok ako, much more na nampal, nanaksak or namaril, never kong ginawa yan. Very disciplined lang ako, pero never ako nanakit na natin. Okay, diyan ka muna, Mayor. There you have it. Nako, umpisa pa lang po yun, But very interesting. Yan po si Mayor Roque Versosa. Sa pagbabalik po natin, may nalaman ho tayo na isa siya sa mga recipient ng so-called yung prestigious na Pag-asa Award. Tanungin natin, ano nga ba yan? Ano ba yung Pag-asa Award? Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.